Kita nyo, kasi nyo. Yan, 964. So, 964 divided by volts ng kapasitor nyo. Ilan ang volts ng kapasitor? Yan, 400 volts. Good afternoon, kasi nyo. Uh, sa hapong ito, mag-tutorial tayo kasi sa ibang viewers ko nagtanong sila kung paano daw malaman kung hindi na gumagana ang kapasitor sa electric pan o kailan papalitan o paano magtesting ng kapasitor gamit nitong digital multimeter yan ito kay kasinyor isit lang nyo dito sa may ito wala kasing capacitance tester tayo. 'Yun, madali lang 'yun. Isit mo lang 'yun. Capacitance ito. Wala. Isit natin dito sa 2000 k ohms. 'Yan. Dito natin isit kung wala kayong capacitance tester. Isit nyo dito sa 2000 k ohms. Unang-una ka, sir kapag may nakita kayong ganito lumulubo na o, wala na yan sira na yan yung visual appearance mo nakita nyo wala na yan, palitan na ninyo isa yun yan kapag may nakita kayong lumulubo na dyan wag na ninyong itisting palitan na ninyo ito wala pero kapag wala balik rin nyo baka magka reading ayan 1-3 so mababa na 1-3 balik rin natin ulit One five, so mababa na to. Yan, mababa na. May bagal na ikot nung kanya. Yung blade. Hanap tayo ulit dito. Ito. 2 microfarads. Wala. Balik natin baka magka-reading. Meron. One-eighth. Balik tayo rin natin. one eight Kaya lang mahina na. Dapat one-nine ang kuha talaga. Kasi five percent ng five percent ng two-thousand. One-hundred. O, dapat one-nine dapat 1.9 ang reading ito 2 microfarads uli check natin One six, one six lang. Balik tarin natin. 1.7 so mababa na rin to dapat umabot ng one, 1.900 ang reading ito 1.5 microfarads wala balita rin natin magka reading yan Yan. One nine, oh pwede pa one nine, mahabot sya. Balik natin uli. One six ang kabila. Balik natin uli. mababa na rin kaya lang pwede pa itong magamit kaya lang ma madali ng kwansya hihina yung ikot ng electric pan nyo ngayon may nagtanong ng viewers kung yung ilang microfarads ang ilang microfarads ang pwede gamitin sa mga 40 watts na motor o 50 watts o 80 watts na motor, stator motor. Ang ginagawa ko niyan, kapag lumalaki ang watts, luma, tumataas din yung microfarads ng kapasitor nyo. Halimbawa ka senior, meron kang stator motor na ito. Electric pan na 80 watts. Electric pan, nakalagay doon sa sticker 80 watts. So, kung kuha na siya, nagpalit na na siya ng kapasitor o nawala yung kapasitor o hindi mo alam kung anong ilang microfarads ang gamitin mo i-compute mo ganito lang ang computation ko 40 watt ah uh, 80 watts halimbawa 80 watts yung electric pan mo so i-convert natin to ng amperes. So, 80 divided by 220 volts tayo, di ba? 220 volts. Gamit na yan ng calculator dito. 80 divided, divided by 220 volts so mayroon kang 0.36 run up na lang natin 0.36 0.36 amps yan 0.36 amps ngayon 0.36 amps times i times mo 'yon sa constant 2652 2652 ito yung constant number. So, equals... I-times natin to ng 2,652. Equals 964. 964. Yan. Kita nyo? Kasi nyo? Yan, 964. So... 964 divided by volts ng kapasitor nyo. Ilan ang volts ng kapasitor? Yan o, 400 volts. Yan, 400 volts kapasitor. So, i-divide mo ng 400 volts. So, 9, 964 divided by 400 volts equals 2.4 yan kita nyo guys yan 2.4 microfarads na yan so 2.4 microfarads UF dapat ang gamitin mo sa 80 watts yan yan ang computation ko pag uh, na wala o chine-check ko yung yung wattage ng electric pan, yan ang competition ko 80, 80 watts yung electric fan sa sticker yan ang pwede mong gamitin 2 microfarads o tumaas man lang tumaas yan oh. huwag mababa kapag mababa mahirap o madaling masira ang kapasitor, madaling malubat. Kapag mababa ang gamitin mo dito, gamitin mo ng 1.5 1.5 microfarads. Madali ito. Madali ito siyang mag-give up. Kasi dapat ang wattage ng motor mo mataas. Ito wattage. Halimbawa naman, isingit ko na lang to kasi nyo dahil may mga nagtanong mga viewers tungkol dito yun kapag meron kang alimbawa yung electric fan mo 40 watts lang 40 watts electric fan mo 40 watts yun nakalagay sa staker o doon sa motor stator motor ngayon, ikuan mo to, i-divide mo to. I-convert mo muna ng amperes. 40 divided by 220 volts ang gamit natin. So, 40 div divided by 220 volts. So, 0.18 siya. Kita nyo kasi nyo. 0.18 0.18 Ampers na yan ha. 0.18 I-times natin ng constant 2,652 Yan ang constant. Equals times 2,652 So, 482 482. Diyan, 482 i-divide na natin ng i-divide natin ng volts. Ang ito. 400 volts lagi yan. AC. Yan Oh. 400 volts AC lagi yan. So, divided by 400 volts AC. So, i-divide natin ito siya ng 400. So, ang kapasitor na gamitin mo dapat sa 40 watts na electric fan is 1.2. 1.205 uf microfarads. Ngayon, pwede kang gumamit ng 1.5 dito. Mas maganda ang gagamit ka ng mas mataas konti. Huwag naman yung 2. Kapag gumamit ka na ng 2 microfarads, uh, sisirain naman yung stator motor mo. Kapag gumamit ka naman ng mababa sa required niya microfarads, madali namang masira yung kapasitor. Madaling mabasted. So, yan lang ang, ang ko, competition ko ka senior, guys. Yan. Sa so, 40 watts. 40 watts divided by 220 volts. 0.18 amperes. So, 0.18 amperes times the constant constant multiplier. 2,652 equals 482 di divided by 400 volts easy yung nakalagay dito yung nakalagay dito 400 volts so ang resulta 1.2 0.5 microfarads ngayon itong 1.2 pwede ka nang gumamit ng 1.5 dyan kung walang 1.2 pwede mong pataasan ng kaunti mas maganda mataas kaunti Okay ka senior guys at uh, uh, sana nakabigay ako ng kaunting tulong o sa mga nagtatanong paano paano itesting ang kapasitor gamit ang digital multimeter.